Hello for this interview. I invited Model and Mr. Global Philippines 2020, Mr. Miko Teng. Hi Miko, kumusta? Hello po, Derek. Okay lang po. Parang di tayo magkasama kagabi sa show, di ba? Anyway, Miko, matanong ko lang, di ba basketball player ka dati? Di ba? Bago ka pumasok sa modeling at pageants na sa mga sinalihan mo. Bakit bigla kang nag-shift mula sa basketball to fashion at saka pageantry? Una kasi, Derek, kilala mo naman si ano Derek Jeffrey Torian. Kilala mo ba? Yes, so Friend ko po siya, tapos gusto namin ng teammate ko na manood siya Showtime. okay. Tapos may segment pa no na Bida Man. Then paglabas namin sa studio, in-invite ako ng isang staff na sumali sa Bida Man daw. Ayun, pagkatapos nun, mga ilang weeks, nag-audition, direct na daw ako, hindi na mag-audition. Ayun, tinry ko lang yung Bida Man. Ah, so Doon ko nag-ano yung ka, mas, nagbida man ka. Tapos, Ah, okay. So doon nag-start lahat. doon nag-start po lahat direct. Oo, kunwari, ano, after basketball, konting showbiz because of bida man. Tapos pumasok lang sa pageantry at saka modeling. Pero yung sabi naman, hindi po nanalo doon. Kumbaga ano lang. Sumali ka lang. Sumali po ako. So, Miko, paki ano naman yung audience natin. Ano ang course na natapos mo sa college at anong eskwela? Ang course ko po ay physical education po. Major in sports and wellness. Saan school ito? Sa Arellano University po. Ah, sa Arellano. So naglaro ka din doon sa Arellano. Apo, naglalaro po ako. Ah, pero yung province mo saan? Saan ang province mo? Sa Davao City po. Ah, sa Davao City. Kaya kilala mo si Arnold, yung kaibigan ko doon.
Ako, Alvarez. kakilala Oo, ko. oh, oo, oh, oo. Oh, yes, oo. Oh. Kaibigan ko yan. Mabait yan. Di ba? Mabait yan si Arnold. Tapos, ano, ikaw, sumali ka sa isang pageant, no? And nirepresent mo ang Pilipinas sa Mr. Global 2019, no? Global. 2019, 2020. 2020 po. 2020 yung 2020. title ko, pero nag-compete po ako. 2022 na po. Ah, ito lang. Itong year lang, March 2022. po. Oo. March. Kumusta yung pag-represent mo sa bansa natin? Ano yung natutunan mo doon? Natutunan ko direct ay pag makipag-ulubilo sa mga ano yung mga ibang Ibang context lahi. syempre yun. Oh, ibang lahi. Oo. Hindi ka ba Tapos ano nahirapan? man Hindi ka ba nahirapan makipag-ano sa kanila? Kasi kanya-kanya ugali yan eh. Kanya-kanyang kultura, di ba? oh ganun. Pero ako na direct wala namang problema sa mga nakasama ko kasi mababait din naman Ilan ay kayo? makipag-ulubilo. Ilan kayo nun? 32 Ilan kayo? Ama, marami din yan. 32 Marami din yan marami for po. male pageant. Pero ang hirap niya, no? Kasi iba-ibang lahi. Yung iba, di Oo. makapag-English, di ba? Oh, Di ba? yeah, Yung ibang hindi lahat po, ibang makapag-ano. ano. O, at least tayo mga Pinoy, kahit pa paano, di ba? Ano naman tayo. But, kumusta? Marami kang naging kaibigan doon. Marami, halos lahat. Sino yung pinaka-close mo doon? Close. Ang roommate ko kasi nun si, ano, si Macau. Ah, okay. Macau. Kumbaga siya yung lagi ko nakasama doon Oh, kasi syempre, roommate eh. roommates. Oo. Tapos Miko, sumali ka ulit naman. Ito rin, 2022, sa isang national pageant, no? At pumasok ka bilang semifinalist. Ano yung diferensya nung sumali ka sa Mr. Global at saka itong Mr. International Philippines? Kasi parehong 2022 eh, pwede mo makompare. Di ba? Ano, may pagkakaiba ba o halos pareho lang? May pagkakaiba po siya direct eh kasi yung national pageant ko nung nanalo ko nung Mr. Global, modeling lang kasi siya eh. Wala siyang Q&A. So, Ah. itong Mr. International na sumali ulit ako, challenge po sa akin kasi may Q&A siya eh. Tapos, siyempre, ano, mahina po tayo sa ano, mga Q&A. Hindi naman, meron lang, ano ka lang, nahihiya ka lang. I'm sure, ano ka ba? lahat naman tayo ninenervyos pag Q&A, di ba? Lahat naman. So, Totoo yun. Totoo yun. oo, but ano pa ba? May plano ka pa ba sumali sa pageants? Eh, nasa modeling ka na. Pwede, pag may chance naman po dyan, pag meron naman pong, ano, pwede pa naman kasi until 30 yata yung pageant eh. Oo, 30 tsaka years old. bata ka pa naman, kaya mo pa, di ba? Oh. Tapos, sa tingin mo ba, yung pagsali mo sa dalawang pageants na yan, nag-prepare sa'yo para sa pagiging modelo mo? Ano po? Yung pagsali mo sa dalawang pageants na yan, nakapag-prepare ba sa'yo para sa pagiging modelo mo? Ano po siya direk eh, na dati kasi mayain na ako eh. Hmm. Kumbaga, ngayon naka-build siya na ano eh, yung naka-build siya na ano, yung parang nalakas loob Confidence. mo, Oo. confidence, Oo, mas kasi marunong mo. kagabi sa show natin nakita ko talagang magandang performance mo, no? Sinunod nyo ni Analita yung pinagagawa ko sa inyo. At talagang siguro inisip nyo kasi mga Visayans, 'di ba, mahilig sa masiyahin na tao, 'di ba, mga Bisaya, 'di ba? It was a good performance, I should say, kasi may mga nakita na akong videos, no? Natuwa ako sa galaw nyo ni Analita at nag-compliment kayong dalawa. So, yung pagsali mo sa pageants, nakadagdag sa kumpiyansa mo bilang modelo, no? Oh, malaking bagay ba? Malaking bagay po direct kasi magagamit po rin siya ano eh habang buhay. Oo, totoo yan. Evidence na yan eh. Yeah, that's true, Saka that's true. memories din. Oo, hindi. More on ano eh. Later on, pag nag-decide ka ng magtrabaho, malaking bagay yun. Ang mga modelo Yun madaling nga. matanggap dahil confidence level mataas. Di ba? Ganun yun. Tapos, ngayong modelo ka na, paano ang ginagawa mo para maramdaman ang iyong presensya sa industriya? Presensya. Nandito si Parang Miko ano po. Teng, model.
Parang Gawin mo ganun lang eh, wala eh. mag-perform lang ng tama. Tama. Nag-perform lang ako, nag-enjoy lang po ako sa mga trabaho ko, yung sa mga work ko. Para kumbaga, mas maganda yung na-enjoy mo yung work mo eh. Oh, correct, correct. Tapos ang tawag dito, siyempre gumagawa ka rin ng mga fashion shows, no? Anong ano mo, anong plano mo or ano ang usual na ginagawa mo para mapaganda mo yung performance mo at the same time yung iyong physical, ano ang preparation mo pagka ngayong nandito ka na sa modeling industry? Ano lang direk eh, sa food, kailangan din ano eh, yung strict ka rin eh. No, Kasi sa oh. modeling, sa akin, sa modeling ko para sa akin, ha, iba-iba kasi tayo eh, may mga modeling na passion. Sa akin kasi parang physique yung passion ko eh, yung model ko eh. Kailangan maganda yung katawan, gano'n. Anong Kailangan ano yung mo? strict. Anong daily diet mo? Kunwari, sa almusal, at nagra-rice ka ba? O, kailangan ko yung rice direct kasi yung energy ko. Kumbaga, iwas lang sa mga sugar, matatamis, tsaka mga processed foods like Yung mga delata kumakain ka. kumakain minsan direct yan po. Oo, pero kasi process din yun eh, di ba? Yung mga So, delata. lalo na yung mga ano, mga mantika, Ah, okay. So yun talagang ginagawa mo, hindi fast ka food yun. ay iniwasan mo fast food. Minsan lang po. Ah, minsan lang. Oo, syempre, part ng regimen mo yun, eh, di ba? Sa tingin mo ba, Miko, ilang taon ka pa tatagal sa fashion industry? Mga ilang taon pa? Nakikita mo na ba kung ilang taon ka tatagal? Hindi ko rin masasabi direct eh. Parang kung as long na may ano, may darating na mga ano po, work Trabaho. po, tatanggapin pa rin po. Miko, ikaw, personal ha, sa personal na level, ano ang plano mo para sa sarili mo? Kunwari, pagdating mo ng 30, dapat ano ka na noon? Ang plano ko direct ay maka-ipon, tapos maka-build ng negosyo po. Tapos, Negosyo, oo. siyempre, Mahirap. Mahirap yung may negosyo boss. tapos. Dapat ikaw Oh, ang yun. boss, 'di ba? Dapat ikaw ang Dapat boss. ako. 'Di ba? So ayun ang plano mo, Dapat. magnegosyo, ano pa? Yun, mga gawa ng ano. May sariling pamilya, gano'n. Oo, At may syempre. pamilya na. Oo, by that time, no? Tama na enjoy, enjoy, magpamilya na, 'di ba? Oh. So far, Nico, sa ilang taon ka nang nagta-try mag-modeling, 'di ba? Ano ang natutunan mo na so far? Natutunan ko rin. Yun nga po, una, yung self-confidence ko ay nabubuo talaga. Kumbaga dati kasi, hindi naman ako masyado nang nakipaglalubilo sa tao eh. Nung player pa ako. Eh ngayon, kumbaga, kailangan mo makisama. Enjoy mo lang yung work mo. Ganun lang rin. Enjoy, enjoy lang sa buhay, di ba? Ganun Enjoy lang lang. naman, oo. Eh Tapos, sige, tuloy. Sorry. Kasi baka ito siguro yung destiny ko. Hindi para Oo, sa correct. basketball. Oo, Diba? oo. Pero nag-try ka ba sa basketball? Nag-try ka ba sa professional? Hindi na po direk eh. Hindi mo na. Bali sa after ng college ko eh. Wala na eh. Laro-laro na lang. Okay. Hindi mo trinay. Total, galing ka naman Arellano. Hindi na po eh. Hindi na, hindi Wala ka na. na. Laro, laro na lang sa mga commercial eh. Oo, Parang nililig ko sa dito. main, di ba? Kasama ka sa main, yung kay Mike Labugen, di ba? Tama. Okay, nakita ko yung picture eh. Anyway, Miko, kahuli-huli ang tanong. Kasi syempre, sabi ko nga sa'yo, maraming nanonood na ano dito, bata pa, no? 14 to 25 ang number one audience ko dito. Anong masasabi mo sa mga batang lalaki na who would like to be you? Katulad mo na nagsumali sa pageant at maging modelo. Anong advice mabibigay mo sa kanila? Ang magiging advice ko po sa kanila direct ay patuloy na nila yung kung ano yung gusto nila, yun.
una, pag-pray nila kung anong gusto nila, baka ibigay ni God yung kung para sa kanila yon, mas enjoy na nila yung work nila, and makisama sila ng maganda sa ka-work nila. Yung mga gano'n lang po dito. Ayun, oo. Kasi, syempre, yung mga yan, kaya sila nanonood siguro sa mga interviews ko kasi gusto nilang tumulan sa mga ini-interview ko. So, doon ako nagulat, Nico, na yung nanonood sa akin, ang pinaka number one, 18 to 25. Ang number two ko, 14 to 17. Diba nagulat ako, talagang young, super young generation, diba? So, I'm sure may mga nanonood dyan. Pagka, at least gusto, pwede ka nilang i-emulate bilang modelo at saka pageant, na sumasali sa pageant, diba? And I hope nakapag-inspire ka sa kanila, lalo yung mga batang lalaki dyan na gustong pasukan din itong industriya at syempre magpaganda rin ang katawan, di ba? So, di ba, disiplina rin, no, Nico, sa tingin mo? Disiplina lang po. Oo, sumunod lang, di disiplina ba? Lang po. Yun lang naman. Anyway, Nico, Trust the process lang. I know kagigising mo lang, nadistorbo yata kita, but anyway, hindi po. Thank you for saying yes to this interview. And thank you for being a good model to me personally. Nung una, syempre, hindi ko pa alam, no, kung paano ka mag-perform. But the show last night proved na pwede kang maging modelo. Kasi sinunod mo yung instructions. Ganun lang naman kasimple, susunod lang sa instructions. Di ba, Miko? Opo, totoo po yung direct. Kailangan makinig. Oo, makinig. Anyway, thank you very much for this morning. And I will let you know kung kailan ito ipapalabas, ha? Okay, po, direct. Thank okay, you din po, direct. Bye, Miko. Isang tanghalan po na makausap yung Nax, Nax. Director ng ano. Nax. Thank you, Miko, ha? Thank you din po.